Patipakyan, values. Well, masapal makasurusuro yung ubing. So, nasagip ni Medete tayo. Hindi nagdurasan ti biyak. May papanti teknolohiya niya. Magtiakyan di teknolohiya. Iti biyak ti ubing. Hindi tayo pagsasaw tayo. Mabalin tayo pa yung pagagawan. No, niya ti suratan tayo. Ti makaturok, makamukat. Tinasalukag, agbiyan. Rapay. Tipalag na at ka bubugawan na. Ito tumatay di sa pagmamana o pointer di pa nagsurat sa salita para ubing. Nasayaan, no sa rin tayo ti kuna tayo unong matukoy. Yes. Kanag to ti Ilocano ka rin ita. Balbalikas. Oh. Kring kring kring. Batay sarita ni Mighty Racing na may katlura guna na warman di Rabi at dadijay. Then timot may sabay gurung kurang na yan guruod ag guruod ti langit ag guruod mo yung boksit ni Dario. So kayay at the sound effect kurang na yung class na jay onomatopeya. Dito example tayo, nagkapulot lang ti sarita ni May Alsate, tinagalo, kinilula, iting, nipablaki ti Banawag. At atuwa nga nipablaki ni May, kabayatan ti panag, editor ni Mamotoyan, iti sarita para uping. Kaya ti May sa, ti umunag, ti magic, abalikas, nabasa yung naging okay. Ungit. Oh, makikita kita si Bobok yan, abalay piti ungik, ti baboy. Kasta rin pa ng irugina. Oh. Makasorsoro, ganyan ubing, ti sound, kas ko na naman kanina tayo. Ti may katwa, tang, imayon ti tang, nidakkel, ket kadala na kampanates, kala ang datungton. Panagruruwaren iti malem. Nakataw na iti panawang tayo ni tungton, ni Melanie Kalianga. Okay, ito. Nagsurat tayo saan tayo nga ibagbaga, masapol nga ipakita. Makapuntutan ni naman na. Okay lang, di tayo, nakunan nila ito tayo talagang kapot-apo ba, karaniwan, at rin tayo paset mga show, tell, niya. Yung dito, natigdagan tayo dyan, nawawala dyan espasyo tayo. So, ipakita tayo saan tayo ay bagbaga. Makapunto na ni Nanang, nagpigir-giran ni boses ni Nanang na. Ito tayo, inlukat ni Stephanie Tirida o Tibaleda, nalagaw manen asin mangpet. Nanimbaag Tirida o itilikudan ni Stephanie. Pinangkisan ni Nanang na, tingong na yan, pag-urasan ni Tiriding. Ang muli may kamaysa, ang naladaw manin, asin mangpet. So, dayjay mo na, naladaw manin, asin mangpet. Sino may pagpaga na jay? Dayjay? Yaoto. Yan eh. Ngayon detoy, may katwa, timay pagpaga, na naladaw, mismo na dayjay. Karakter. So, dayjay titang-tandaanan tayo. Masapol nga may honor saan na ibang pagalaan na dikiti ipakpakita na kinaduriyay. Ikan tayo ipagtandaan ng karakter tayo kaya masapol nga aksyon nilalang tayo ita nagita ang pagtandaan. Dati identifying mark, identifying characteristic dayay ang karakter. Ginintara dagiti nalulumpeg aramay medyo titag dati sedes na. Ginintara dagiti nalulumpeg aramay ni Putsoy ti kinursing agulong na. Ana ala na iti panag-offer na iti waig. Panag-offer di waig. Ni Putsoy dalakkel ramramay na so kay datak talaga nga nabubungkong ni daw. Kinursing pa. Apay nga kinursing mapan nga nag-offer jay waig. Pagsurutan ti galat ken aspirasyon ti karakter ken ti risiris iti sarita. Dati ti medyo sarita ni
ni Jam-Jam, ken ti babato ni Uban. Dito, naasi ken man nakikayem, iti ayo. Yan inambisyonan na ti makaala iti babato, manipot iti nuang. Bakit kita na dahil babato dahil nuang nga, taray-taray na tirabi eh. Nandito, gayon na dahil nuang. Nga gapo iti kina curious na, siguro. Dati nga ubing. At taray-taray, makita na dahil, pasarimating na, dahil babato ka, sila tayo silaw dito, nagbukol nga silaw, ng bato gayo na dyan, pasarimating na, pero kung alimunong na dyan nuangan. Dahil tayo naibatay iti obserbasyon, iti lalakay talaga nga, dahil tayo nuang na kunadangat na